بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga urip ng Allah, pakambarakat rakanu Allah at yang kay gawi sang kay yang tinuwing daranang. Sanusan mambu mapiar kanusan kagagawi sang kay Luzon, Visayas, Mindanao na mula na sa mga bangsa misan sa abroad. Iman to na live tano, ugay ni kaputol na sabab sang ko to tanto malubay man to sa signal na relay ko niyo mga bangsa ko o ba di pa kagagang ka signal tano kung kaya sa doon mga orasyo sa kaya pnewan niyo sang kayo live tano iman to. Iman to na ayak man bading tanong sa makampat na so may pantagsang kay makatataling malaamasa si kwagamatan wagam Islam gianan so pinili Allah subhanahu wa ta'ala dato mga ulan-ulan ang kanan ang pakatataling gianan so ulan-ulan Ramadan. Diyan kay ulan-ulan Ramadan nasa manayan na nyaka din na umantano siyempayang na pumanganin tano ko Allah iraw tano ron ang sa mga pamilya tano apalad mapipiyag ginawa tano lang gumakapamagamal tano ron sa amal kabubayan Allah amal maswatun sa Allah subhanahu wa ta'ala makatutawbatan ron sa yamanan yan na sampur na katubat. Diyan ay pakataling Ramadan na isa ko mala at pagamal noon na suka pagumra. Sa din sa pagkagaga magumra, karakotano sa Ramadan na panaguntaman ng tanong, kapagumra o pagkagaga magumra sa Ramadan. Sabab sa ini panguyat rakotano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so makapagumra si po Ramadan na timbang minay haji. Timbang taruto balasan sa balas sa kapnay haji. Sa makaliro na kapnay haji maapadiyang pan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siyanan silang hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umratun fi Ramadan ta'dilu hajjatan ma'i. Manan yan na suwati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so umrah ko Ramadan na balasan sa yamanan yan na balas akap na haji maapda ko. Yamanan yan na timbangan yakap na haji ka makaunot ka kung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na diyan ko to dua na ay mapanadro ng kuta ketro no Rasul sa na imgir ka kapnay haji na so kapnay haji ay ko unutan na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gyuto diyan kay dapitat tamanan yan lanyuman. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na niya aluhin yan makaisa ka makasimbayang sa Masjidil Haram na timbang mambuodi na mapya taralbi diso magatos ang gibo sambayang. Allahu Akbar.
ميالو رسول صلى الله عليه وسلم عن عبد الله بن زبير رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة في مسجد الحرام أفضل من 100 ألف صلاة فيما سواه. Suatigu Rasul sallallahu alaihi wasallam so sambayang si sa Masjidil Haram na taralbi udi na makauminta sa balas disong magatos ang gibwa sambayang seko sa lakarom. Manan yan na makamagatos ang gibu ka makasimbayang seko mga masjid sa dunia na makaisesa ka makasimbayang si sa Masjidil Haram na mas malap ni balas. Giyanan tanto kapaka lalbi gyang kananawa Masjidil Haram aron matatagu so ay manan yan na Baitullahil Haram aron matatagu so Kaaba ay manan yan na Baitullah walay wallah subhanahu wa ta'ala. Ay kalalaman tanong na simbayang tanong sa 5 sambayang siko suldamaw basalongan na siko saulan na ay kaya simbayangan tanong na magato sa 50 sambayang na siko saragon na 1,000 agu 800 sambayang na siko sa puluragon na 10 agu 8,000 sambayang gito sa mga paralo na siko 50 ragon na yabo miya timbang yan na kaya simbayangan tanong na 10,000 sambayang. So diyan mo ta 10,000 siko 50 ragon ay pagintaw tanong na makaisa-isang kakasimbayang isi sa Masjidil Haram na daw pa makatimbang so 50 ragon na sambayang tanong ka ayabo miya timbang 50 ragon na 10,000 sambayang na makaisa-isang karo kasimbayang si sa Masjidil Haram na magatos ang gibo sambayang. So dapat makatimbang sa 10,000 so sambayang tanong si ko sa lakaw sambayang sa dunya sa lakaw sa Masjidil Haram. So manan yan na sati manong buwa sambayang ro na so 50 ragun tanong ay panambayang tanong sang kaya mga masjid sa dunya na mas malap ni balas ang utasambayang roon. Kung nabay mituturo to na inggan na sa mga sambayang siko sa lakaw sa Masjidil Haram kagya dito na tumitimbang sa mala ugay na makararapong subalas so ay manan yan nakasimbayang roon sa timan na sambayang na malay balas sa diso magatos ng gibo asambayang ko sa lakaw na masjid. Sipman sa yamanan yan na Masjidun Nabawi si sa Madina so masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na yapituru Rasul sallallahu alaihi wasallam na tigina salatun fi masjidi hada afdalu min 1,000 salatin fi ma siwa. So atigu Rasulullah so sambayang sangkaya masjidak na taralbi hudi na malay balas adi so sanggib wa sambayang siko sa lakawron. So gudagdaan tanong adyang ko to sanggib wa sambayang so sati mandro sambayang sa masjid Rasulullah na tumitimbang sa koko masaragon ipasimbayang tandoron siko mga darpatanong. Sa mananan mga urip no Allah na ayad na mapya na diyang kutong kapanaguntaman o pakagaga sa kapungumran yan sa diyang garamatan kadita no katawan o pisampay tano pansi ko mga pda mga ragon. Ginan mga bangsa ko, mga urip no Allah, mga Muslim, mga datog, mga bay, mga panguyat Amerikano, mga ulama yung si ko kapa makasurgatano kawagan paman naka
kapakapanod ng mga timbangan tanong sa na si kusol da salungan na subuso para lung karu lima na 500,000 na so mga sunat karo na emanan niya na si kusalungan na milyon at yung kutong mapagamal karo bala so sambayang ka na upama ko matalabok karo Lailatul Qadr agi so Lailatul Qadr na tumu adi so sanggibu gagawin na ay kalapman adyang kuto kapetek takapon sang kuto gatos ang gibu balas sambayang ka may kumipantag sang kuto Lailatul Qadr sang gibu kagagawi ayamanan yan natimbang yan so sunso Allahu ta'ala mataw ko kada kalubalas o sa timan ro asambayang sa Masjidil Haram. Sabab saan mga urip no Allah na di na nikapingin bitar Amerikano sa miyakadakdak liman to mga ulama tano pugumbra puguluanan yan so magumbra sa dinga Ramadan na sesamili tanukiran ko mga ulama tano puguluanan yan so pamagumra sa dinga Ramadan. So inshallah na so mga murita ko yamanan yan na datarbu o so tigiran na mga wata akong siko ilmu mga pagariakon mga babay akong siko agama Islam na sukat rangan rakano magumra sa dinga Ramadan na napakituko kanubo sangkay yamanan yan na Mustakbal online channel o yung suwala na makapipikir ako mampunago makaniniat ako sa padako niyo sa diyang kayamanan yan mapdako niyo sa diyang kapagumratan o sang kaaramatan na so kabubaya makapamagupdatan na kontakan niyo buso number inbigay akong rakano number telepono o di na PM kano sa diyang kay channel tano antano makasisinabuta o ba pangalimuso Allah sa makapamagunuta tano sa kay Ramadan at pakatalinguma o manan yan na kapakapagumra tano so Allah na panabangan yan so orip niyan igida piniyat yan so kapumisitan yan si Allah subhanahu wa ta'ala so Allah na kontrol yan so mga kaad niyan kontrol yan so risky kontrol yan so bagar kontrol yan so manan yan nakakaluwagan o mga urip niyan na di tanong ka sa Panginam Sikuli mo Allah sa maniyat tano sa yamanan yan na umanisar ka tano nakataya subrap ni Manto 70 gawi ading alabas ading Ramadan na peniyat kano langon kabubaya pagubra kau ba kalo na suwalla na bugan tanong yan sa bagar makapamisita tanong si kuwalla agu makapamagamal tanong si sa Masjidil Haram sa Masjidul Nabawi sa napakataling Ramadan sa nakbuta mana sa panganingo kuwalla malipya ginawa tanong langon kagya di akong naikata no mapya kinasampayar kanong ka live tanong sabab ko tanto malubay